Tumitingin ako sa mga comments at ito yung nakita ko. Sabi ni Joshua Brazil 6949, ano naman ang role ng marksman jungle? Anong mga requirements para paganahin ito? Kapag utility ba ang core ng kalaban, walang kill potential sa early game at walang pang-poke sa backline at huli. Paano huhuliin ng mga damage dealer kung marksman ang jungle? So far, gusto niya atang itanong kung effective ba ang marksman jungle sa panibagong emblem system. Kaya sa video na ito, bigyan ko kayo ng 3 bagay na nakikita ko kung paano pagganahin ng mabuti ang marksman jungle. Stay tuned sa video na ito, especially number 3, dahil ito yung nakikita kong pinaka-crucial para gumana ang marksman jungle. Gawin nating reference ang recent 2023 NECT Fall Regular Season Bloodthirsty Kings vs Knights of Fate Game 2, kung saan nag-Granger si Mobazane. Number 1 na kailangan mong malaman para gumana ang marksman jungle ay dapat alam mo yung team composition na swak sa marksman jungle. Dahil damage type ang marksman, mas better kung ang lineup na kasama niya ay 2 sustain, which is Roamer at XP, isang utility support na mage at isang scaling na hero sa gold lane. Sa Roamer, kahit utility or setter, basta kaya i-sustain yung lineup, especially sa teamfight, okay na ito. Sa mage, pwede ka mag-burst mage, pero dahil manggagaling yung burst mo sa core at sa gold lane, mas flexible kung utility na lang yung mage. Mas ideal yung utility support para at least hindi madaling mamatay yung marksman jungler mo. Hindi lang sa jungler, pero sobrang halaga na may utility sa team composition para hindi madaling ma-pick off yung mga kasama mo, especially kung assassin yung jungler ng kalaban. Which may kita mo rito yung timely save ng Angela sa Harit nung sinubukan siyang i-pick off ng Ling. Kung hindi utility yung mage ng BTK, baka na-pick off na yung Harit. Sa XP, whether tank type or damage type, basta kaya i-sustain yung lineup, okay na ito. And sa gold lane, basta nag-i-skill siya, wala ring issue doon. Basta ang team composition, Roamer at XP na sustain, isang utility support na mage, at gold laner na scaling. And speaking of scaling, papasok doon yung number 2, which dapat mag-scale ang gold lane. Sobrang halaga din nito kasi if ever nag-fail yung marksman jungle, pwede buhatin ng gold laner yung laro, lalo mas mabilis ang scaling ng mga heroes sa gold lane kung nalagaan ng tama. Which may kita mo sa laro na ito dahil medyo hirap yung Granger ni Mobazane kahit may sapi ng Angela, nag-switch ang strategy ng BTK na ibigay sa Harit yung benefits ng ultimate ng Angela. At dahil nag-scale yung Harit kaysa sa counterpart niya ng gold lane, may kita mo paano rumaragasa yung Harit ni ISO kahit maganda yung KDA ng Ling. Zaman Force plus Angela ultimate, Unli Shield, Unli Heal, Unli Slow. Sobrang hirap patayin ang hero na yan. Dahil nag-scale yung gold lane ng BTK, kahit maganda yung laro ng Knights of Fate, hindi nila na-check na hindi nag-scale yung gold lane mid-sitter nila. Kaya single-handedly, pinabuhat ng Harit yung laro na ito. Dito mo makikita na kahit laspag yung jungler, basta nahalagaan mabuti yung gold laner at nakaka-free hit siya, kaya niya baliktarin yung laro. Kaya how much more kung maganda yung laro ng marksman jungler tapos nag-skill yung gold laner. E di doble dilubyo yan, kahit tank jungler at assassin, mahihirapan silang sumabay. Pero kahit malaki ang potential ng marksman jungler, especially sa current meta, bakit mahirap siyang pagganahin sa pro? Papasok kasi doon yung number 3. Kung gusto mo talagang pagganahin ang marksman jungle, dapat alam mo ang risk sa paggamit ng ganitong core. Ano yung mga risk? Una, item dependent. Dahil marksman, kailangan niya ng items para lumakas. Kaya kung alam ng kalaban mo ang ginagawa nila, kaya nilang harasin yung marksman core sa early game. Which may kita mo, hindi man lang nakalapit si Mobazane sa turtle. Kung assassin or tank jungler yan, baka na-contest niya pa. Ano pa ba? Unlike sa marksman gold lane na may flicker or purify, dahil red 3 ang hawak ng marksman core, kapag denive siya ng kalaban, wala siyang takas. Which may kita mo, nag-sticker na lang si Mobazane kasi alam niya, patay na siya sa combo ng lapu-lapu. At yung pinaka-crucial, bakit mahirap ipasok ang marksman jungler kasi wala siya yung tinatawag ko na dodge mechanics. Ano yun? For example, sa Lancelot meron siyang Thorn Rose para maging immune sa mga skills or basic attack. Same rin kay Ling na may Tempest of Blades or Shadow Kill ng Hayabusa.
Dahil meron silang dodge mechanics, mahirap i-gank yung mga ganitong heroes unless meron kang hard CC. Ano pa ba types ng dodge mechanics? Sa tank jungler, bukod sa crowd control skills, dahil sobrang laki ng HP nila, kaya nilang mag-buy time para ma-dodge yung potential gank ng kalaban, which yung oras na nauubos para mapatay yung tank jungler ay enough time para balik na rin ng kakampi niya yung laro. So sa Marksman core, may dodge mechanics ba sila? Wala. Kaya kahit alam ni Mobazane na may kalaban sa bush na ito dahil wala siyang dodge mechanics, wala siyang takas sa full-blown CC ng Knights of Fate. Pwede na ulit ang Marksman Jungle, no doubt yan. Pero kung gusto mo siyang gamitin, dapat i-take in consideration mo yung tatlong ito, especially yung number 3, para alam mo kung Marksman core ba o baka kailangan mo muna mag-change role para hindi ka mahirapan pati yung mga kasama mo. Swak yung analysis. Shoutout sa'yo, Joshua Brazil, 6949. I hope nasagot ko yung main point ng tanong mo. Comment your thoughts below kung gusto mo ng mga ganitong analysis para bigyan natin ng insight yung mga tanong nyo sa laro ng MLBB. Baka ikaw na yung next na ma-shoutout sa next na video ko. Thank you. Ama please. Let's go.